Hi guys, good evening. Welcome back to my channel, Angel May, Bisaya American. So for today's vlog guys, is pag-uusapan natin tungkol sa negosyo. So itong hawak ko ito guys, is galing ito sa kapwa Pilipino natin na kahit saan talaga yung mga Pilipino is business minded talaga. At nagpapasalamat din ako kahit nandito ako sa US, meron ding mga Pilipino na gumagawa ng mga pagkain na hindi ko alam lutuin. So nakita ko ito si ano yung pangalan niya, Mrs. Sagisag Kitchen ang tawag ng negosyo niya guys. So nakikita ko ito sa Facebook Marketplace. So minsan nga yung mga Pinoy kahit nandito sa ibang bansa is mamimiss talaga yung mga pagkain Pinoy, yung lutong Pinoy. So paborito ko yung siupaw. So gumagawa siya ng siupaw. At ito yung siupaw guys na ginagawa niya. At tapos yung asawa ko is pihikan yan, pero in order ko ito ngayon. Dineliver nila guys dito sa bahay ko. May pasok ako kanina, so yung asawa ko dito lang sa bahay. So siya ang nagtanggap sa delivery. So, thank you so much Mrs. Sagisag Kitchen sa pagdi-deliver ng order ko sa bahay ko. Thank you at sa paggawa ng mga paboritong pagkain na ino-order ko sa iyo. So ito pala yun guys. Yan. Yan, siupaw. Tapos meron pang sauce. So, itong siupaw guys, is natikman ng asawa ko ngayon. Yun ang inuulam niya. Yan, pakita ko sa inyo. At nagustuhan niya yung siupaw. Very delicious daw, sabi ng asawa ko. At ang order ko is ito. 6 ang laman dito sa box, pero yung order ko is 1 dozen. So, ang 1 dozen guys, ito is ang worth is $25. Tapos may halo, may ano na, sausawan. At yung presentation niya guys is very nice talaga. Nakalagay pa ng box at tapos meron pa siyang label, pangalan. Pakita ko muna sa inyo kung paano niya, yung presentation niya. So, tingnan ninyo. Binalot niya ng mabuti, tapos may paper dyan sa ilalim. Ganyan. Tapos, ito yung sauce niya. So, meron akong tatlong sauce na ganito sa isang box. Basta mga Pilipino, galing talaga. Kahit saan sulok ng bansa is meron talagang mahilig magluto. Sana all ganito marunong magluto. Napaka-talented talaga. Meron sana akong kaibigan na doon sa Nebraska, mahilig din yung mag-bake. Si Manang Novelin. Eh kaso malayo siya. So dito ako naghanap ng malapit lang sa bahay namin. So yung ginawa ko is nag-search ako sa marketplace sa Facebook near me, location near me. So luckily meron ganito. So nag-message ako sa kanya. So binigyan niya ako ng mga anong niluluto niya. So, ito yung presentation niya, guys. Tingnan ninyo. Nakalagay sa box. Tapos ito yung business name niya. So ito yung $25 na siupaw guys. Tapos ito din yung shrimp roll. Paborito kasi ito ng asawa ko. Every time na mag going kami sa Thai restaurant, meron kasing ganito, or sa Vietnamese restaurant,
merong ganito mga shrimp roll. So, paborito ito ng asawa ko, kaya nag-order ako sa kanya. So, ito is, yan. So, limang ganito, guys, is $15. Tapos, meron din siyang sauce. Yung sauce niya, yung peanut sauce. Yan. Tapos, ito naman, ensaymada, is free lang ito, guys. Binigay niya free. Yung tatlo ang binigay niyang free sa akin, ensaymada. Thank you so much. Thank you, thank you. At syempre, one of my favorite bread, guys, is coconut bread. So, nung umuwi ako sa Pilipinas, kumakain talaga ako nito. Bumili ako sa bakery kasi namimiss ko na talaga. Kaya, ang saya-saya ko nung nakita ko na gumawa pala siya ng pandikuko. Ayan, guys. Pandikuko. At ito naman is 1 dozen, guys. Is $15 worth. Ayan. Kita ko sa inyo. Ay, kailangan ko ito yung buksan. Naka-ano siya? Naka-tape. So, ewan ko. Mamimiss talaga natin mga pagkain ng Pilipino. Kaya hanap talaga tayo ng way kung paano natin makabili. Ayan, nag-search ako. Ayan, tingnan nyo, guys. Sarap-sarap. Yeah. Super happy here. And of course, pandikuko. Alam mo, busog na ako. Kumain na kasi ako pagdating ko sa work. Eh, meron pang akong leftover na lechon na binili ko din doon sa Dallas, Texas. Meron kasing Filipino restaurant, so meron silang lechon. Eh, bumili na ako ng 2 pounds. So, yan. Yun ang kinain ko kanina. Pero ito, since paborito ko, busog na ako, itatry ko itong pandikuko niya. Tingnan natin. OMG! Sorry guys, hindi nakapagsalita. Sobrang nasarapan. So, yan guys. It's very tasty talaga siya, guys. So, share ko lang sa inyo kasi nga pag dito kayo sa US, yun lang ang gagawin ninyo. Mag-search kayo sa marketplace, Facebook. So, sa area ninyo, kasi yung mga Pilipino kahit saan, maraming, kahit sa ang state, meron talagang mga Pilipino at meron talagang mahilig mag-bake at dinadala nila dito sa US na parang libangan yung iba din, business na din nila na gumagawa ng ganito. Pasensya na guys, may photo bomber doon sa likod, yung asawa ko. Napaka-komedyante talaga ng asawa ko. So, yan lang. At nagpapasalamat talaga ako sa gumawa nito, si Mrs. Sagisag Kitchen. Dito yan sa Texas, Central Texas kami. So, hanggang dito na lang, guys. Hope everybody's well and God bless. Bye-bye! At syempre, before I end my video, guys, if you're new in my channel and hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe below. At malaking tulong na talaga yan sa akin. Porsige pa akong gumagawa ng content para sa inyo. So, sinishare ko lang sa inyo yung lifestyle ko dito sa US, guys. So, thank you! Bye-bye!